Iniaksiktahan niya kasi tinangyari kanya na. Tapos Lunes, magsaganakan ko na. Apaya, pictorial mino, May 9. Tapos May 16, ay 15. Nag-graduation kami, kaya manan pa ang marcha. Kaya. Hanggang ngayon ay hindi pa rin lubos maisip ng mga kaanak ng 23 anyos na rider at graduating student na si Rian Apias, residente ng Barangay Inmalog sa bayan ng Sison, matapos itong masalpok at magulungan ng dump truck. Nangyari ang insidente sa kahabaan ng Barangay Tulong, Urdaneta City, Pangasinan, pasado 5:00 ng hapon noong Sabado. Sa investigasyon ng pulisya, binabagtas ng truck ang daang papuntang city proper habang tinatahak naman ng motorsiklo ang kabilang direksyon. Ayon din sa otoridad, may isa umanong motorsiklo ang biglang huminto sa unahan ng rider at nabangga ang likurang bahagi nito. Nawalan umano ng kontrol ang rider at napunta sa kabilang linya dahilan para masalpok at makaladkad ng paparating na dump truck. Dead on the spot ang rider habang sugatan naman ang angkas nito. Hindi naman nasaktan ang driver ng truck. Ay according doon sa passenger nung motorcycle is bigla daw may motor daw silang sinusundan, bigla daw promeno, and then nabangga daw po niya yung driver dun, yung likuran ng motor, kaya po pumunta po sa kabilang lane, and then unfortunately mabilis yung truck kaya sinagasaan niya po yung victim. Bali nakaladkad po yung tao, and then unfortunately naputol po yung katawan ng tao, and then a few meters kung saan tumigil yung truck tsaka yung motor, nagliyab na po yung motor at tsaka yung truck. According dito sa report, meron naman po silang suit na helmet, and hindi naman po sila under influence of liquor. Kita rin sa video ang pagliyab ng truck maging ang nakaladkad nitong motorsiklo na agad nirespondihan ng Bureau of Fire Protection. Ayon sa kaanak ng rider, pauwi na sana si Rian galing sa kanyang trabaho bilang isang intern sa isang factory sa Urdaneta City nang mangyari ang insidente. Panganay si Rian sa 3 magkakapatid at nakatakda ng graduate ngayong buwan sa kursong Business Administration. Labis ang kanilang pagdadalamhati. Ay, pauwi na raw sila, sir. Galing sa UGT nila. It's so masakit na, sir. Kasi ang inaasahan ay mag-ano na. But, ganun na nga. Medyo masakit na tanggapin sa ganitong sitwasyon for family. At ang kanyang pangarap na makatulong sana after graduation at magtatrabaho na. Pero ganyan naman. Kinunahan na ng Lord na sa ganyan pangyayari. Iniaksiktahan niya kasi tinangyari kanya na. Tapos Lunes, nga sumrag isuna, magsaganakan ko na. Apaya, pictorial mino, May 9. Tinapik na pa ni Papa na nga. Pakayam timag na ako. Kaya, ngupukan niya manak ko na. DJ lang ikuha na kanya may. Tapos May 16, ay 15. Nag-graduation kami, kaya manan pa ang marcha. Kaya. Kunana. Di ko kinuha na lagi kakabasat na sinutil. Sutil na sutil na ito kanya. May DJ lang nga aldaw ti Sabado. Na nasingpat iso na sutil. Amin nga antina. Naangaw kandag ito. Samantala, nakausap na umano ng mga kaanak ng nasawing rider ang driver ng truck na nangakong tutulungan nito ang gastusin at pagpapalibing sa 23 anyos na rider. Mag-ingat po sana tayo lagi sa pagmamaneho, and sundin po natin yung mga batas trapiko. Magsuot po tayo ng helmet at huwag po tayong uminom ng alak kung magmamaneho ng motor para makaiwas po tayo sa disgrasya. Lester Narag, Balitang, Solid North.